ang ano. Dikit tayo may isa. Yan isa. Ay, ano pa yun? Pilit na lang po. Kalamiisang kamot sir. Yan lang kasi. Sabi yung sakit dito, kuya.
grocery dyan sa baba ko yan. Hmm. Baba lang mas may lang. Makapag-gas na lang naman. Len. Uy, yung- Ah. yung- Press. Tay. Bukatan mo. Nasa isang dito. yung nilagay mo na lang. May isa.
tayo pasigarilyo lang ako sa'yo.
Diyan.
Dito i-dark tayo kaya mo. Ay, dito na lang. Kulong na yun. Ikaw ko na. Basta lang. Basta lang.
kayo nagkita dito. Hindi sa akin. Pag-beer lang niya. Ayun pa. Minsan yan yung nakanta.
Pwede. Yun, pinapatanong ng kasama ako. Magkano daw yung barcode mo, kuya? Ito Huwag po. mong papatato ng barcode kasi talagang hindi mo Ang mahira. hindi mo rin may lista mo. Mamasilsi pa ako. Ang barko ba? Dahil barko sa tindahan. Pero, ano, yung Yung tinatanong na. QR code. Baka hindi rin gumana yung QR code. Yung mamaya, mga iba pa mga scan. Hindi mo pa lumabas. Kuya, pinagpahinga ko ng tissue dito. Pinagpahinga. Ay, punasan mo. Ang uri ka rin kanina di ba ko? Pwede na lang. Mamaya, ito na ba dito? Bracelet mo. Thank you. Thank you, kuya. Next time ulit. Ganda dito yung gawa ko, kuya. O, yun, o. Tapos yung nandito po, hindi siya nag-fade talaga. Pwede ba yung ginawa mo kayo? Mamaya. Yung gawa ko. Next time.